Hello mga kamamshi! Welcome sa panibagong araw ng buhay ko! Itong si Bagyong Egay ay talaga namang napakabagsik. Umabot ba naman ng signal number 4 dito sa amin? At syempre kinabahan tayo konti dahil baka maulit muli yung nanalasa dito sa amin noong taong 2018. Di ko nga makalimutan iyon mga mamshi dahil iyon pa lang ang pinakamalakas na bagyo na nasaksihan ko sa tanang buhay ko. Anyway, kapag ganito nga na umuulan ay di mapakali ang aking utak. Paano ba naman kasi pagkain lagi ang iniisip ko? Kaway-kaway sa mga katulad ko dyan. Gagawa nga kami ngayon ng pinaltaw o kaya bilo-bilo sa Tagalog. Pinaglalagay ko na nga itong binilog-bilog ko kanina na glutinous flour. Sa paggawa nga nito ay kailangan mo lang ng glutinous flour at tubig. Lagyan mo nga lang ng pakonti-konti para makuha mo yung consistency na gusto mo. At kapag nagawa mo na nga ito, bilog-bilogin mo nga lang ito sa maliliit dahil lalaki pa ito pag naluto na. Coco Mama nga ang aming gagamitin for today's video. Taawan mo't available nga nyugtat ta. Mapankam tupay lang agpidot to numalpas si Bagyo kasjay. Bale, dalawa nga ang gagamitin natin na Coco Mama para mas malinamnam at masarap ang ating bilo-bilo. Inagay ko na nga din itong kamote para mas mabilis maluto. At isasabay ko na nga rin itong sabana na nabili ko nung Lunes. Tatakpan nga muna natin ito para maluto ng maigi. Lalaman mo ng luto na yung bilo-bilo no tumpawdan kasjay. Inagay ko na nga rin itong pangalawang gata. Halu-haluin nga lang dahil nakakatulong ito na maluto ng mabuti lahat ng mga pinaglalagay natin. Naglagay nga rin ako ng mais para mas lalong sumarap at pandagdag kulay na din. At syempre, hindi makukumpleto ang bilo-bilo kapag walang sago. Hahayaan ko na nga muna ito hanggang makuha ko yung gusto kong lapot. At syempre, kiwaran tayo matsag paminsan tapnuhaan tayo amaksutan. Dinagdagan ko na nga ng Nestle cream dahil nakukulangan nga ako sa linamnam ng gata. At buti na nga lang at bumagay siya kaya napaka-creamy at napakasarap ng kinalabasan nitong bilo-bilo. O siya, manganta yun.